guys! Welcome back sa aking channel. It's me, Zaiveeyh Shy. At ngayon ay, ang gagawin natin ay magpapalinis tayo ng kuko. Magpa-pedicure at manicure po tayo ng dito lang sa bahay. But parang sobrang puti ko yata. Siguro sa ilaw. Ang lakas ng ilaw eh. Okay guys, so ayan, medyo hintay-hintayin lang natin at paparating na daw yun. At ayan nga guys, hintayin na lang po natin ang ilang minuto at paparating na. Okay, habang hinihintay po natin guys, say hello Bella sa kanila. Sabihin mo, hi guys! Hi guys! Ayan, bagong ligo po siya guys at pinapatuyo siya sa electric fan. Kaya ganyan siya at nandito. Many minutes later.
Come step a killer, get it. Come step a, killer, come step